Assalamualaikum! Hi everyone! My name is Jahanarabai G Sumalay at aking i-report ngayon ang Chapter 6.2 na may title na Weighted Graph. Ating tatalakayin ang tatlong topics na nakapaloob rito. Unang-unang na dyan ang Hamiltonian Circuit, pangalawa ang Weighted Graph, at pangatlo ang Algorithm Incomplete Graph. So, mauna po tayo sa Hamiltonian Circuits. Ano nga ba ang Hamiltonian Circuits? Ang Hamiltonian Circuit is a path that begins and ends at the same vertex and passes through each vertex of a graph exactly once. Sinasabi na ang Hamiltonian Circuit ay nagsisimula at nagtatapos sa isa lamang na vertex. At it passes at dadaan siya sa bawat vertex na nakapaloob dun sa graph sa isang beses lamang. Hindi pa ulit-ulit at hindi dalawang beses, kundi isang beses lamang. So, ito po ang example ng Hamiltonian circuit. Makikita po natin dito na may 1, 2, 3, 4, 5, 6 na vertex or point. So, kung magsisimula tayo sa vertex A, at ibig sabihin ay magtatapos din tayo rito dahil ang Hamiltonians ay begins and ends at exact one vertex. So, magsisimula po tayo sa vertex A. Para magiging Hamiltonian to ay dadaan po tayo sa B. Ibig sabihin na daanan natin ang B. Dadaanan naman po tayo sa C. Nadaanan natin ang C. Punta tayo sa D. Punta po tayo sa E. Punta tayo sa F. And finally, babalik tayo sa A. Ito ang example ng Hamiltonian circuits. Kung makikita natin, nagsimula tayo sa A at bumalik din tayo at nagtapos din tayo sa A. At bawat vertex or points sa graph na ito ay nadaanan natin ng isang beses lamang. Maaari din tayong dumaan ay magsimula sa A, papuntang F, papuntang A, D, C, B, at babalik tayo ng A. Or, pwede rin pupunta tayo ng A, pupunta tayo ng B, and C, and F, E, D, at babalik tayo sa A. As long as magsisimula tayo ng A at magtatapos tayo sa A. Or magsisimula tayo sa isang vertex lamang at magtatapos din tayo doon sa vertex kung saan tayo nagsimula. At madadaanan niya ang bawat vertex or points ng isang beses lamang. I hope na naintindihan nyo na mabuti kung ano ang Hamiltonian circuits dahil sa susunod pa nating mga topics ay connected pa rin sa kanya. So, magsisimula na tayo sa pangalawang topic, which is the weighted graph. Ano nga ba ang weighted graph? A weighted graph is a graph in which each edge is associated with a value called weight. Value can represent any quantity. Quantity, so numbers. So, pwede siyang maging directions, time, or cost of travel. So, meron tayo dito example ng weighted graph. Sa graph na ito, makikita natin ng edges, itong pula, ay may nag-represent na quantity value. At ito ang ating tinatawag na weight. Para po mas maintindihan pa po natin kung ano ang weighted graph, ay magbibigay pa po ako ng another example. At itong example na to ay isang problem na aking babasahin. Suppose a traveler would like to start in Chicago, visit the other 5 cities this airline flies to, and return to Chicago. Find 3 different routes that the traveler could follow and find the total distance flown for each route. So, sinabi dito sa example natin na problem na start in Chicago, visit the other 5 cities, and return to Chicago. Dito pa lamang po ay alam na natin na gagamit tayo ng isang Hamiltonian circuit. So, i-flash ko sa screen ang table presenting the 5 cities with their corresponding numbers of miles. Ito ang ating solution. Narito ang ating weighted graph. So, sinabi rin sa problem na find the 3 different
different routes. So, ito ang ating first route. Aalamin natin kung paano nga ba ito nakuha. Sinabi sa problem na mauuna tayo sa Chicago or mag-start tayo sa Chicago. So, from Chicago, pupunta tayo sa New York. So, nadaanan na natin ang New York to Dallas, Philadelphia, Atlanta, Washington DC, at babalik tayo sa Chicago. Ito ay isa ring example ng Hamiltonian Circuit dahil kung saan tayo nagsimula ay doon din tayo bumalik or nagtapos. At bawat vertex or points ay nadaanan natin. At sinabi rin sa problem na find the total distance flown for each route. Makikita natin na itong pula, itong ating edges. At bawat edges ay mayroong weight na in miles. So, ang gagawin natin para makuha ang total distance ay i-add lang natin lahat ng weight. So, Chicago from New York, mayroon tayong 713 miles. New York to Dallas, 74 miles. Dallas to Philadelphia, 1,299 miles. Philadelphia to Atlanta, 670 miles. Atlanta to Washington DC, meron tayong 542 miles. 44 miles. At Washington to Chicago, babalik na, ay mayroong 597 miles. So, ang gagawin lang natin ay i-add natin sila. So, 713 plus 1,374 plus 1,299 plus 670 plus 544 at plus 597 ay equals to 5,197. Ibig sabihin, ang first route natin, ang total ng kanyang distance flown ay 5,197. So, tutungo naman tayo sa pangalawang route. Ito ang ating weighted graph sa pangalawang route. Siyempre, mauuna tayo sa Chicago. Pupunta tayo sa Philadelphia. Pupunta tayo sa Dallas, Washington, Atlanta, New York, at babalik naman tayo sa Chicago. Pwede rin namang Chicago, New York, Atlanta, Washington, Dallas, Philadelphia, at babalik tayo sa Chicago. At para makuha natin ng total distance flown for each route, ay gaya rin nung unang route, ay a-add din natin ang weight bawat cities. So, sa Chicago to Philadelphia, meron tayong 665. Philadelphia to Dallas, 1,299. Dallas to Washington, 544. 1,185. And Washington to Atlanta, 544. Atlanta to New York ay meron tayong 748. New York to Chicago ay 713. Kung i-add natin yung lahat, ay meron tayong distance na 5,154. So, finally, aalamin na natin ang last or final na route. Ito, magsisimula pa rin tayo sa Chicago. Chicago to Washington DC, to Dallas, and then punta tayo sa New York, to Atlanta, Philadelphia, and we go back to Chicago. Gaya rin nung dalawang route, ay add pa rin natin ang kanilang weight in miles. So Chicago to Washington, meron tayong 597. Washington to Dallas, meron tayong 1,185. Dallas to New York, meron tayong 1,374. New York to Atlanta, meron tayong 748. Atlanta to Philadelphia, 670 miles. And Philadelphia to Chicago ay 665. At kung i-add natin to lahat, meron tayong 5,239. So, ang last question ay, alin sa tatlong route ang pinaka small dish ay short distance? Ang pinaka may short distance ay ang second route. Dahil meron lamang itong 5,154 kumpara sa first route na mayroong 5,197 at third at last route na mayroong 5,239.
Natapos na natin ang dalawang topic ng chapter 6.2, kaya naman tatalakayin natin ngayon ay ang pangatlong topic, which is the algorithm in complete graph. Sinabi dito na, unfortunately, there is no known shortcut for finding the optimal Hamiltonian circuit in weighted graph. There are, however, two algorithms, the greedy algorithm and the edge-picking algorithm, that can be used to find a pretty good solution. Both of these algorithms apply only a complete graph, in which every possible edge is drawn between vertices without any multiple edges. Sinabi dito na mayroon daw dalawang algorithm, ang greedy algorithm at ang edge-picking algorithm. So, mauna natin pag-aaralan ang greedy algorithm. Para makuha ang greedy algorithm, meron tayong sinusunod na step-by-step procedures. The first step is choose a vertex to start at, then travel along the connected edge that has the smallest weight. If two or more edges have the same weight, pick any one. The second step, after arriving at the next vertex, travel along the edge of smallest weight that connects to a vertex not yet visited. Continue this process until you have visited all vertexes. And then the last step is to return to the starting vertex. So, first steps, inabi na choose a vertex to start at. Dito sa ating graphs, example natin ay mag-start tayo sa A, vertex A. At sinabi dito na travel along the connected edge that has the smallest weight. Sa mga nakakonektang edges dito, isa AF, meron siyang weight na 13, at AE, meron siyang weight na 5, AD, meron siyang weight na 4, AC, meron siyang weight na 15, at AB, meron siyang weight na 8. Nakikita mo naman natin na ang AD na connected edge ang merong pinaka-maliit na weight, which is the 4. Kaya, from A, ay pupunta tayo sa vertex D. Sa second step, sinabi na after arriving at the next vertex, travel along the edge of smallest weight that connects to a vertex not yet visited. Continue this process until you have visited all vertexes. Gaya rin nung first step, ay pupunta tayo sa ay dadaan tayo sa edge na kung saan mayroon siyang pinaka-smallest or smallest weight. So, sa D, sa lahat na nakakonektang edges sa D, kita naman natin dito sa DF, meron siyang 7, DE, meron siyang 8, C, meron siyang 12, at DB, meron siyang 2. Ang 2 ang maliit na weight. Kaya dito tayo dadaan at pupunta tayo sa vertex B. Sa vertex B naman, ganun pa rin, hanapin natin ang may smallest weight sa lahat na nakakonektang edges. So, sa B, E, merong 11, BC, merong 6. Since hindi na tayo pwedeng bumalik sa nabisita na natin, ay hindi na natin pwedeng daanan ang B to D. Kaya, BF, meron tayong 5, kaya ito ang pinaka-smallest. So, dito tayo dadaan. So, F. Sa lahat ng nakakonekta sa na edge sa F ay ang pinaka-mas maliit ay 5. Ngunit hindi na natin pwedeng daanan dahil napuntahan na natin ang B. At susunod naman na maliit na weight ay ang 7. Ngunit hindi na rin natin mapuntahan dahil napuntahan na nga po natin ang D. Kaya ang susunod na maliit na weight ay 10. Kaya punta tayo sa E. Ngayon naman, lahat ng mga nakakonektang edges, meron tayong A5,
Ngunit hindi natin yan pwedeng puntahan dahil kapag pinuntahan natin to ay hindi na siya magiging Hamiltonian Circuit. Dahil kung naaalala nyo, ang Hamiltonian Circuit ay lahat ng edges ay vertexes ay kailangan nating puntahan or mabisitahan. Kaya kailangan nating pumunta sa ibang vertex na hindi pa natin napupuntahan, which is the C, na may oroong weight na 6. Ngayon, dahil sinabi rin sa step 3 na return to the starting vertex, kaya galing sa C ay babalik tayo sa A. So, ganito. Ito po ang example ng greedy algorithm. Ating natapos na ang greedy algorithm. Ngayon naman ay ang pag-aaralan naman natin ay ang pangalawang algorithm, which is the edge picking algorithm. So, gaya rin ng greedy algorithm, ang edge picking algorithm ay meron po tayong sinusunod na step-by-step procedure para makuha ito. So, step 1, mark the edge of smallest weight in the graph. If two or more edges have the same weight, pick any one. Step 2, mark the edge of next smallest weight in the graph as long as it does not complete a circuit and does not add a 3-mark edge to a single vertex. And step 3, continue this process until you can no longer mark any edges. Then mark the final edge that complete the Hamiltonian circuit. Dito po sa ating graph ay mapapansin po natin na ang pinaka-smallest weight ay ang 2. Dahil ang sabi sa step 1 ay mark the edges the smallest weight in the graph. So, meron po tayong edge na nagko-connect sa vertex B and D na mayroong 2 weight, kaya ating imamark ito. Okay? So, ang next step is mark the edge of the next smallest weight in the graph. The next smallest weight is 4. So, ito ay nagko-connect sa A and D. So, sinabi rin sa step 2 na as long as it does not complete a circuit and does not add a third mark edge to a single vertex. So, magpapansin natin, itong D ay mayroon na siyang dalawang, napuntahan na natin siya ng dalawang beses. So, hindi na natin siya pwedeng puntahan pa. Ang next naman na smallest weight ay ang 5. Makikita natin, mayroon po tayong dalawang 5. Ang edge na nagko-connect sa F at D at ang edge na nagko-connect sa A and E. Kaya naman, i-mark natin itong dalawang edge na to. So, dalawang beses na natin napuntahan ang B at ang A, kaya hindi na po natin ito pwedeng puntahan pa. Ang next naman na smallest ay there are 2 edges of 6. Ang B and C at ang E and C na nagko-connect, mga edges na nagko-connect sa mga vertexes na to. Ngunit napuntahan na natin ng dalawang beses ang B at ang sabi sa step 2 ay does not add a third mark edge to a single vertex. So, hindi tayo pwedeng bumisit dito ulit dahil magiging tatlong mark na ito siya. Kaya, ang kukunin natin ay ang E at C na vertex na nagko-connect, ay edges na nagko-connect sa E at C. And then, we are now at the step 3. Step 3 natin ay continue this process until you can no longer mark any edges. Then mark the final edge that complete the Hamiltonian circuit. So, any edge we will mark either complete our circuit or add a third edge to a vertex. So, we mark the final edge to complete the Hamiltonian circuit, the edge FC.
para ma-complete ang Hamiltonian Circuit. So, 2, dalawang beses na natin itong na-visit, dalawang beses na rin itong na-visit, kaya naging Hamiltonian Circuit na po siya.